Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon upang masaksihan ang isang satisfying video kung saan lilinisin natin ang sahig ng ating car wash. Sa pagtatapos ng isang araw ng pagsisikap at pakikibaka sa buhay, mararanasan natin ang unti-unting pagbalik sa malinis at maayos na anyo ng ating sahig. Handa muli ito para sa panibagong araw ng paglilinis ng mga sasakyan. Umaasa po kami na ang munting video na ito ay maghatid sa inyo ng katahimikan at kapayapaan at magsilbing sandali ng pahinga matapos ang isang mahabang araw. Maraming salamat po at nawa'y maging payapa ang inyong gabi.